Ano? Ano?
Magano, saan naman ang ganda ng susi yung nagbatan? Nakakatuwa kasi eto na na-achieve nila yung pinaghirapan nila. Stress nila ng matagal. Sobra silang naghanda para sa moment na ito. Kaya congratulations, Riri! Malabot and cafe na red crab sa kamon. Masarap talaga. Sizzling dipping extra special this Christmas with Kiowa. Kiowa, life made easy. You want great hair? New Pantene Supplement Conditioner with Carfivin and collagen. Smooths out the shine easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Ano po? Ang nanay na smart pumili ng gatas. Virtually fortified. Malakas na mesogas. Sa brain na malakas. Ang immunity naman. Downy Sunrise Fresh. Komplikado pa mo. 6.25 lang. Nalagnat si baby. Sakto na ba ito? Yan na. There's a food. There's a Panis na nakakuha. Yung bilog na logo. Sabay di ba na sa harap? Ito, sabay di ba na?
Nagpapalitan na sila. Sa isang linggo, may video sa kada video. Pero dapat sa isang linggo, may habulan ka na. Eh kapag sumubra ka doon, pero totoo din yung ikaw ang kasigatan dapat mahalin mo. Ay, hindi. Mahalin mo yung fans mo kasi yung kasigatan mo hindi mahalin ka hanggang sa Kailangan mo sabihin na lahat ng mga binanggit kanina, yung magiging excited mo. Boses mo, hindi ko alam kung ano yung translation nito sa Tagalog. Extraordinary. Simple buhay na nakakalimang talent na magbibigay sa'yo ni Lord. Pero dahil sa simple buhay na ito, obviously, may plano ang Lord para sa'yo. Ang simple buhay na yun, para sa kanya mo, tingnan mo ang magiging medyo kakaibang klaseng na. Ang buhay. Good job. Maraming salamat po, Gary G. Maraming salamat na yan at Kinabawan City North. O din, sila Ating susunod na kalahok, pag nawalan daw sila ng malaki sa ang industry, kanyang naga, industry, pag nawalan sila sa industry, na-base na nila. Kaya ayaw mo Manila mas mapabiyahe pa, hindi siya makakapopo. Parang boom. Dahil lalo silang nagkulang sa mga quiet devices. Mas lalo na nakikilala ang pangalan ko. Kaya naman, mas dumadami din ang guestings ko sa bayan namin. Nandito na tayo sa top 1 nila. Kailangan magandang tag-tag. Kahit pa yung 75. Gusto niya kung natin alam, balik ko. Yung si ano yung sabi nakachikan na yung sabi bahay yung kuya yung nakaka-pressure mo pero yung pag-review niya pinag-review niya talaga pinag-review siya naman yung nagagalaw o gusto niya yung talagang